Na-stranded ka na ba? Yung tipong kahit gustong-gusto mong makauwi, hindi ka makauwi. Kasi hindi kaya. Meron kayong kinaharap na sakuna. Merong malalim na baha. Pwede mo namang lusungin, pero hindi ka sigurado kung ano ang iyong tatahakin. Ang sigurado, meron tong kaakibat na panganib. Alam mo kabisyo, hindi ka nag-iisa. Kung sakaling naranasan mo ng ma-stranded, ibibida ko rin yung sarili ko na stranded din. Pagkatapos ng programa ko kaninang madaling araw, di umuwi na ako. Nagbabaka sakali ako na maging maayos ang aking pag-uwi. Bago muna ako umuwi, chinek ko yung mga pwede kong daanan. Sabi naman, passable. Sabi naman, may konti lang traffic. Pagdating ko sa area namin, 3 kilometers away na lang ako sa amin. Aba, may mga nakapila ng mga sasakyan. Akala mo, parking lot. Yung kalsada. Ang haba ng pila ng mga sasakyan. Kasama na rito ang mga motor, mga bisikleta, at mga naglalakihang truck. Sabi ko, mukhang malabo akong makauwi. Kasi ang usad, hindi siya usad pang sasakyan, usad pang pagong. Ganun yung level. Tapos may marami na ako nakikita mga nagtutulak ng kanilang mga sasakyan, nagtutulak ng kanilang mga motor, mga tumirik sa daanan, gawa nga ng baha. Ang hassle. Nakakaloka. Pero kung titingnan ang pagod at yung exhaustion na damang-dama ng mga kabisyo nating na stranded, iba. Kaya nga yung itsura ko ngayon parang hindi magbe-birthday, parang stress na stress. Oo. Pero gano'n naman siguro talaga tayo. Parang hindi tayo nawawala ng pag-asa. Kapag alam natin na ito ay magtatapos naman. At alam natin na makakabangon tayo rito. Tuloy lang tayo sa buhay. Pero sa mga kabisyo natin na hindi pa nakikita yung liwanag na gano'n, ipadama natin sa kanila na merong pag-asa. Kaya naman kung meron kang extra, gusto mong makatulong, o di kaya naman gusto mong magregalo sa akin, ay, wag na kayong magregalo sa akin, keto naman. Mag-donate na lang kayo. Oo. Meron kaming MBC Operation Tulong and meron kaming Metro Bank account number. So ito po 6407-640-086-412 at yung aming BDO account sa MBC Operation Tulong Inc. 0005-0803-5635. Kung hindi nyo po nakuha yung mga numbers na sinabi ko, ang gawin nyo po, pumunta kayo sa social media account ng MBC Operation Tulong, in particular Facebook account po. Check nyo doon yung mga account numbers or check nyo yung legit na account ko. May nilagay po ako doon mga account numbers. Hindi ko po account number yun ha. Account number po yun mismo ng MBC Operation Tulong na maghahatid po, magbibigay po ng tulong doon sa mga nasalanta po ng bagyo. Alam ko pong marami pang apektado ngayon at kanina marami pa pong stranded. Ibang klase talaga yung pagiging stranded ng mga tao nitong nakaraan. Akala ko talaga mabilis lang yung pag-stranded ng isang tao. Akala ko 1 oras okay na yun eh. Hindi, abutin ka pala talaga ng 24 oras. Yung iba 1 linggo pa. And imagine the people na talagang super affected nito ha. Yung hanggang o lagpas tao pa yung baha sa kanila. Grabe. Ako sobrang nasasaktan ako para sa mga taong to. And I hope makahatid tayo ng tulong sa kanila.
So, tulong tayo through MBC Operation Tulong. Pero syempre, ang tulong na may hahatid ni DJ Raketera, kasi nga hindi naman ako ganun kayaman, ay pagpapaligaya na lang, pag-entertain sa mga kabisyo natin out there. So, tuloy-tuloy tayo sa pagpapaligaya dahil eto na po, ibibigay ko na ang patikem ng SPG as in Super Paganern Secret File. Humingi siya sa akin ng closure, pero masyado talagang maluwag. Closure pero maluwag? Ay, ibig sabihin, open. Anyway, abangan mo yan sa akin pagbabalik, kapiling si DJ Rocky, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang SPG as in Super Paganern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero... That portion. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!